Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag po nga ninyo sa amin, madam, kung ano po nangyari kay sir last year nang bumili kayo ng Migawan. Last year kasi, pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang, pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako po. Malik kasi tayo ano sabi tayo, kita yung urinary, sabi, urinalysis. Sabi sa akin, wag na, baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi sa pinasabi mo, kaya kami, pumunta dito. Sabi ko, doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto, walang side effect. Walang side effect. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, opo. Ewan ko kung pumunta. Po. So, mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Migawan na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So, sana lahat pong mga nanonood, nakikinig na mayroon po kayong problema sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Migawan na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa ating kalusugan. Maraming salamat. Ako si Mila Mular, nakatira sa Gutog, Purok 2, Kamalig, Albay. Nagkita kami sila ni Dr. Bitito ng agong ko para magpagamot sa cover court kasama ni Captain Sonia Morcoso. Ngayon, masama yung pakiramdam niya dati, mahina siya kasi sumasakit yung kidney niya sa gilid. Tapos, inaparato siya, nagkuhan siya sa aparato, sabi ng kasama niya, malala yung infection, malala pa. Kaya maggamot ka ng Amazing 4. Sabi naman ni Dr. Bitito, mag-ano ka ng 2 times a day na sa Amazing. Yun, nag-umpisa na siya noon pag-inom pagka uwi niya sa bahay noong May 27. Hanggang ngayon, ganun pa rin. Pero magaling siya. Wala na yung mga nalulula siya, na parang matumba siya, parang masama na yung pakiramdam niya noon. Ngayon, tuloy-tuloy na, pati yung pag-ihi niya, normal na, yung dugo niya, normal na. Kung minsan, yung yung diabetes, ganyan naman talaga yung pag marami kang kain, tataas yung, yung sa blood sugar. Pero mayroon naman, pagka inom ka ng inom, bumababa naman. Ngayon, sabi ko, sana bumaba na lahat yung mga kwan. At saka, na siya, okay na siya. Sana isama ko na nga siya ngayon, umuulan lang para makita siya na dito. Saka na lang, sunod na lang, pagka mga 27, baka makabalik kami. Isama ko na siya. Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng
Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po may prostate, may high blood at ang pinakamahirap po yung creatinine niya ng kanyang father 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father si Mr. Loreto Pilojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND-CGB kasi ang papa mo 77 years old, marami ng sakit, mayroong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag 359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po ano nangyari dito kay Papa mo. Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga-Purok to Barangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilojero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa mga month of February, yun po yung grabe na talaga siya. Parang nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkakadekora siya sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3, March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang pinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya. Para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha. Bilang anak po, nag-worry po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos ito pong asawa ko, tapos pang mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng Crea niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, no? Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligao. Or kaya, regaluhan mo ako ng card. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala. No, nasabi ko, grabe, ang taas ng Crea ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, nasabi niya, magpa-Crea naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsalab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo naano ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa Papa ko. Pati yung kapatid mong galing Canada, yung nurse. kapatid ko pong Hindi nurse na galing makapaniwala. Canada. Sabi niya, amazing. Opo, sabi niya. Sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligao, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung Crea? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Kukuha sana ako ng, ano ba yung ko po nito, request para magpa-Crea. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala ako si Papa, nasa bilyaran, naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Doc. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo ng mga food supplement ni Doc Joey.
Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang salamat. binaba ko kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. 36 Palagay na ko. lang. 36 na lang, Dok, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. Opo. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so Kaya po, andito din ako, Dok, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Dok. Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. yes, ang buhay po Madali. hindi Ang nakukuha buhay na. hindi. Oo, Hindi sa talaga kanya sinasabi nakukuha. ko, kagawad sa radio, baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabenta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano. Meron tayong legasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. Yun nga. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na, memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin Sa ngayon? mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat Doc, salamat po sa Amazing Four, salamat po Madam sa inyo, sa napaka-approachable na mga employees ni Doc. Talaga pong nung una, talaga pong nagtatubuli ako, nasabi ko, baka naman, hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napaka-liksi na naman. Ang bilis na naman, kahit sana naman nakakamuta, nakakapagmotor, Nakapag-bilyar na. andun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing Four, instrumento lang. So, ang the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord, na natulungan po ninyo ang inyong anak na si Mr. Loreto Pilojero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalita natin na ang ating Amazing Four na galing sa Amerika, all natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. God bless po. Thank you po. Thank Kunin natin yung... Okay po mga kababayan, kung minamahal, may bisita po tayo ngayon. Ang ating kababayan na si Sir Raul, na pumunta po noong May 6, 2020 po, kasama niya po ang kanyang buting may bahay. Tatanungin po natin si Sir Raul kung bakit siya nakapunta noon at nakapag-avail po ng ating mga amazing products. Ano po ang dahilan? Sir, kwento po ninyo sa amin kung ano po ang dahilan at nakapunta kayo noong starting noong May 6 dito po sa ating opisina. Ang nangyari kasi sa akin, biglaan lang yung pag-ihip ko ng dugo. Mga 3 days na pumunta ko sa doktor, consulta ko kung ano ang dapat kong gawin. Nagbigay sila ng gamot. And after 3 days, yun pa rin. Humihi pa rin ako. Bumalik ako. Ang sabi nila, mag-ultrasound daw. Pag-ultrasound ko, yung result, binasa niya. Ang advice niya sa akin, pumunta daw sa isang doktor, Specialista. specialist oncologist, para tinanong ko siya kung anong gagawin ko doon. Sabi niya, magkupa daw ng sample at biopsy. Yung pagsabi niya ng biopsy, naisip ka agad na pagbalik nito ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya, nagano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino ang dapat punta. Biglang nag-ano
sa isip ko, si Doc na Joey, na naririnig ko na yun siya sa mga Programa sa radyo. programa niya sa radyo. Sinabihan ko yung miss ko, dadaanan man lang na hindi na kay Doc na. Hindi pinabahan yung result ng ultrasound ko. Tapos sabi ni Doc, itry daw itong ano. Pinainom nila ko ng amazing po, Amazing. at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na ang susunod na gagawin ko, uminom naman before dinner. 6 o'clock, uminom na naman ako. Yung misis ko, nung matutulog ka kasi straight hanggang umaga. So, ano ganda yung tulog mo? Oo, nagtaka nga isa. Dati, hinahirapan ka matulog ng straight. Hindi ako makatulog. Hindi ka makatulog. So, may improvement ka agad. Kinamagaan, yung ini-expect ng sakit bago mag-ihi, hanggang sobrang sakit. Wala. Nawala na. Yung Oo. sakit ng pag-ihi mo, wala na wala. Before mag-ihi, at Masakit. pagkatapos mag-ihi, sobrang sakit. Nung nakainom ka ng Amazing 4, nawala. Wala. 2 beses ko lang uminom 3 at saka 6. Pag-ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Wala nang Pero malabo pa rin. Malabo yung pa rin. mama. Pag last time naman, uminom ako, by 1 o'clock, pag-ihi ko, maputi na. maputi na, clear na. Clear na. Dati dugo ang inihi. Oo. Wala nang sakit talaga akong naramdaman. 24 hours, wala pa ng 24 Wala pang hours. 24 hours kasi 3 o'clock ako di ali. Hindi, 1 o'clock pa lang. At 22 hours pa lang, puti na yung ihi ko. Yun sabi ko sa mga ko, talagang tatawagin na amaze. Yung yan nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na pa akong nararamdaman ng sakit kahit ano. At saka bigla pong lumakas yung ihi ko. Dati mahina. Pati yung stamina mo, sir, maganda na ang ano mo. Maganda na. Wala yung parang mabagal ba yan. Oo. Mabilis-bilis na ako ngayon Maglakad. Nararamdaman ko rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon na maganda. Sobra Sobrang pawis mo. Nalilitox yung katawan mo. Sobra. Gumaan talaga ang pakiramdam mo. Parang it's a miracle. Okay. Kaya nga sabi ko sa miss ko, kailangan talaga ang amazing talaga ang tao. Kaya pala, sir, because nangyari sa iyo, marami kang kaopisina na pinapapunta mo dito. Dahil sa gusto mo rin silang matulungan. Matulungan, Yun po. para hindi na sila mahirapan. Sobra kasi ang hirap mo na nararanasan nila. Sa Balisa po pag magawa, isip na lang palagi yung sakit. sakit. Saka yung pag na-hospital, baka mo pinaghirapan ng napakatagal na inipon. Yung unang ang 2 babae na katrabaho ng asawa ko, yun nga, pati yung papa nila, yun din pares din sa akin ang ano, wala na, okay na sila. Kaya, Yun po. kumbaga, ano na, magaan na sa pakiramdam nila kasi yung parang inisip ng burden sa kanila, wala na. So, congratulations, sir. Talagang anong nangyari sa inyo, himla. Ibo. Ako kasi, sir, ang sa akin dyan, ang magaling parati ang Panginoon Diyos. Ayun. Ginagawa lang instrumento itong ating mga produkto. So, congratulations, sir. So, sa mga nanonood, sir, ng ating mga kababayan, ating mga kamag-anak, at yung mga kailan, ano po ang may re-recommenda kanila? Puntahan nyo na yun para hindi na kayo sobrang sakit at saka magkaroon Magkaroon ng peace of mind. peace of mind. Yan ang importante. Masarap mabuhay Opo. na walang sakit na Oh. dinaramdam. Okay, sir. Congratulations and mabuhay po kayo. So, mga minamahal kong kababayan, ito po ang ating isa nagpapatunay, si Sir Raul, na talagang umihi na po siya ng dugo, hindi na makatulog ng mahusay. Pero nung uminom po ng ating mga amazing products natin, ito lalo ang Amazing 4, and one day lang po yung pag-ihi ko nawala. Yung, nakatulog rin po agad siya ng mahimbing, at ngayon po, 1 month pa lang, ay tuloy-tuloy po ang kanyang paggaling at
maliksin ang lumakad. At yun nga po, sabi niya, parehas kami pinagpapawisan. Kasi pag pinagpapawisan po tayo, healthy po tayo kasi nalilitoxify yan. So sana po, kababayan mo kayo mga health concern, mag-atubili na kayo kung hindi man po kayo, pwede po ninyo akong tawagan. I-search lang po ninyo ang Doc Joey Bitito page, i-like lang ninyo or i-follow para po kung ano man nyo, may chat po ninyo sa amin. At kung kayo naman po ay gustong pumunta sa amin, dito lang po tayo sa harap ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Dito po sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. At gusto naman mag-text sa atin sa 0998-975-8121. Kasi po kami andito para tulungan po kayo. Ang aming pong mandate galing sa Panginoon Diyos na lahat tao dapat natutulungan sapagkat iisa po ang lahi natin. Isa po tayo, ang isang Kristiyano na gusto nating tulungan ang kapwa Kristiyano at bawat Pilipino. Maraming salamat. Magandang araw. Mabuhay po ang sambayan ng Pilipino. Okay, sir. Bigyan mo si sir ng... Okay po, mga kababayan, kung minamahal, may bisita po tayo ngayon. Again, sa pagpunta mo dito, na ngayon pala 56 year anniversary ninyo ni Tatay Roelio Marchat. Na ito po si Nanay, taga Castilla Sursulo. Pumunta sila sa akin dito, I think 2021 o 2022, na si Tatay ang daming problema, daming karamdaman. Ngayon si Nanay ay marami nang narekomenda dito. Yung kanyang manugang, yung teacher, marami na po. Kasi nagulat nga po dahil si Tatay ay dati mahina na. Ngayon ang lakas-lakas na muli. At tuloy-tuloy pa nagtatrabaho. Ilang taon na si Tatay? Ano na po? 76. 76 si Tatay. Ikaw, Nanay, ilang taon ka na? 72 ako ngayon. 72. Okay. So, they're celebrating 56th year anniversary ngayon. Kaya bumili ulit siya ng mga produkto pang anniversary nila. Kino-congratulate natin kasi halos mag-3 years na sila na talaga tinutuloy-tuloy ang pagpapatronize ng ating produkto. So, konting pananalita naman, Nanay. Salamat po kay Doc Joey sa mahal na Diyos. Asin sa mga staff na NGO. Hindi ko po akalain, Doc, na ano pinangyayari ngayon sa kaya hindi ko. Opo. Ay pala ako ng blessing pala din. Opo. Salamat po lang, Doc. Okay. Salamat. So, binigyan kasi natin ng konting, nagbumili na siya si Nanay, binigyan natin konting regalo kasi nga 56th year anniversary nila ni Tatay Roelio. So, Nanay, congratulations at ginagamit kayo ni Lord na makatulong din sa ibang taong may mga karamdaman na ma-recommenda ninyo dito sa amin dahil nga po sila ay kailangan din ng ating pagtulong tulad ng pagtulong ni God sa iyong asawa at sa inyo na kayo lumakas sa pamagitan ng pag-inom ng ating mga amazing product katulad ng Mega 1, Miracle C, dati Amazing 4, then itong mga juice natin, mga healthy coffee natin. So Nanay, congratulations and 56th year anniversary sa inyong dalawa ni Tatay. God bless. Hello po, good afternoon. Ako po si Marie Dasaytong, isa pong distributor ng Pangkuhan. Ang ano po, sa based on my experience po sa pamilya mo, ini po ano mga product. Primero po, ako may gallbladder. Ngunyan, ang titake ko lang ito, amazing juice. Hindi ko initing anong capsule, kasi takot nga nakulat sa capsule. At ito baka fake yan. Ini mo na yung juice. Nung ininom ko yung juice, yung tiyan ko talaga digdig. Bigla siyang parang suminakit, ganyan. Nung kinabukasan, nag-CR ako. Mga after 1 month or 2 months yun, nagpa-skid ako ng ultrasound. Pina-check ako kung mayroon pa akong gallbladder. Sabi ng doktor, malinig naman daw yung ano ko, wala naman daw akong gallbladder. Kaya yung itong amazing juice, talagang miracle talaga siya. Tapos, sa experience ko nga, maganda siya. Yung pangalawa, yung sa tiya ko naman, nadulas siya sa bahay nila.
Ang problema niya, yung balakang, medyo na-crack, may crack siya. Date lang. Hindi na siya naka-igda, timatanos. Sabi ng doktor, di ka na makakalakaw ng 1 year. Di sakto, meron akong stock sa bahay. Di ginawa ko, pinainom ko yung Amazing 4, ito, 4, 3 times a day. Mga after 3 months, ayun, okay na siya. Nakakapaglakad na siya. Tapos nakakakain na ng maayos. Tapos hindi na siya bumalik sa ortho niya para magpatingin ng bones. Tapos ako naman, yung nadalas ako sa CR, ang take ko, ito lang, kay gawan. Tapos nung sabi nga ng doktor sa akin, 6 months, 6 to 1 year, di ka makakalakaw. Kasi yung Ayos. paa ko, may crack dyan. Sa CR kasi, dumanon yung paa ko. Di-crack. Tapos nung sabi ni Doc, ito itry mo para gumalit ka. Yun nga, ito nga. Dalawang sakit na nawala sa akin. Yung paa ko, hindi nga inabot ng 6 months, gumaling. Tapos ngayon naman, last week, yung kapatid ko. Yung kapatid ko, mayroong kidney failure. Pino-check up siya. Ilan ang creatinine? Ang creatinine niya is 1,549. Sabi. Sabi ng doktor, dalhin sa BRCTH para dialysis. Tutugang ko, pag sabing dialysis, natakot. Sabi niya, baka pag dialysis, kinaumagahan, wala na, patay na. Sabi ko sa kanya, i-try niya to. Kasi Madam Ito Daya, lang, yung tatlo. millionaire. Lalo pag kumanda. Ito lang ang pinag-try ko sa kanya, tatlo. Sabi niya, pumunta sa bahay. Kasi nasaktan niya, yung chat. Tapos ang mukha niya parang Buddha. Ulo siya, lahat siya pilog na. Manas. Kasi hindi siya nakaihi isang araw. Sabi ko, itry mo daw to para gumanda yung katawan. Sabi niya, baka ano nga mangyari sa akin. Sabi ko, hindi kayo mamamatay. Kung gusto mong mamatay, huwag mo pag-inumin. Ginawa niya, ininom itong tatlo. Pinainom ko siya ng Cerelac in the morning with warm water. Pakainom niya, after 4 hours, sabi niya, parang yun CCR ako. Sabi ko, baka ako makaihi ka. Kasi kung hindi ka nakaihi, mamayang hapon, kapadialis ka na namin. Natakot siya. Di after 4 hours, umihi ng konti. Yung ginawa ko, 11 o'clock, pinainom ko siya ulit nito. Sinabayan ko lang nitong juice. Ito. 2 sachet agad, 2 baso. Ganyang kalaking baso, 2 sachet. Para kakaihi ka. Mga hapon, mga 4 o'clock, yun. Nakaihi siya, naka-CR siya. Sabi niya, hindi naman magpapadala ng BRTTH. Kasi parang okay na niya ang katawan ko. Pag mga gabi na, nakatulog na siya. Pag umaga, binantaya. Pag gabi, pinainom ko naman siya na alas 6. Ito naman 3. Nainom niya is 9 capsule. Kasi 3, 9. Kinaumagahan, ito naman, pinaalmusal ko. Mainit nito, tsaka ito. Tapos, sabi nga ng mga kapitbahay namin, paglabas siya ng bahay, sabi niya, bakit yung maga ng kapatid mo nawala? Bigla nga yung naglupos. Ganyan. Sabi, nakakatakot niya yan. Kasi pag naglupos niya, mamamatay na. Sabi ko, hindi naman siguro. Kasi pinapainom ko siya ng kay Doc Petito. Sige nga, mga 2 days, 3 days, nakaihi na siya. Ngayon, sabi ng doktor, dinala namin siya sa BRT ngayon. Sabi, hindi naman daw siya dialysis na kasi okay na yun. Kidney niya. Grabe, power! Ngayon, naka-confine siya sa BRTTH dahil gusto lang namin na sigurado kung okay ang katawan niya. Tapos, nandun siya ngayon, kasi ito nga, tinila ng doktor kahapon, pinadala sa akin. Kasi umuwi yung hipag ko. Anong may pinainom sa kapatid mo? Sabi ng doktor. Sabi ko, bakit? Basta pumunta ka doon. Kahapon, nagpunta ko doon. Ang dala-dala ko. Sinuplayan mo na yung doktor para kami Tapos, mga missing doktor ka na. Sabi niya, bakit niya? Tapos yung katawan niyang baga, pagdating sa ospital, hindi na siya maga. Ang problema siya, kasi nga, siguro sabi ko, kasi nung alam niya nang magaling siya, takbo dito, takbo doon, sabi ko, huwag ka munang magsisi. Wala. Kasi Isang ito buwan, nga. peanut. Kasi hindi ko siya pinakain ng mga pagkain. Ito lang i-maintain ko sa kanya, 3 days. Tapos, yung pagkain niya, sabi ni Doc, lugaw. Dinilugawan ko siya. Tapos, mga after 5 days, uwi ang asawa. Yun, sabi ng anak, pinakain niya ni mama ng pizza. Tsaka pinainom niya ng Sprite. Doon siya sumuka ng suka.
Bawal tinakbo is namin right. siya sa hospital. Kaya nung tinanong ko yung doktor, Dok, ida-dialysis ba yan? Sabi niya, bakit ida-dialysis? Sabi ko ako, 1.5 ka ako, ang creatinine yan. Hindi na nga niya. Wala mapinainom dyan na gamot na iba. Tiglayan lang siya ng swero kasi natusuka ng suka. Kasi pinainom nga ng hipag ko ng soft drinks. Tapos ngayon, for ano na siya. Tapos nung sabi ka hapon ng doktor, sabi doon sa hipag ko, umuwi. Alas 5, umuwi siya hapon. Ngayon, Maylin, yung gamot daw, sabi ni Doc, na pinapainom mo sa kapatid mo. Bakit? Anong gagawin sa gamot? Lang daw niya makita. Sabi niya, sumama ka daw. Sabi ko, sige, sasama ko. Pagpunta namin, sabi ko, ito po ang pinainom ko. Hindi naman ako siguro yung Doc, bawal. Bawal inom. Kasi wala naman ako, mga fruits lang naman to. Hindi naman to synthetic. Tapos ito pa ako, pinainom ko sa kanya. Sabi ng doktor, okay lang, yun naman yung problem. Kasi yung hipag doon, Hindi mo sinabi, from 1.5, naging normal na kapo eh. sabi ko Yan nga, ang gamo iniinom lang. tapos kasi nga, Hindi doon mo pa siya kahapon, sinama. sabi ng doktor, dialysis daw. Kasi yung hipag ko, ang ipinakitang result, Yun dati. yung sa Legazpi Hospital. Sabi ko, Dok, i-laboratory ni ulit. Kung i-dialysis talaga siya, di inintay namin yung laboratory test. Sabi niya, wala na niya siyang problema, okay na. Okay ang kidney, okay yung liver, okay lahat. Nilagyan lang siya ng ano, dahil doon sa mga kinain niya. Ano niya. Pero ngayon, for starving siya. Bukas nakakalabas. Pero walang dialysis na nangyari. Kaya, sabi ng mga kapatid ko, thank you God at thank you daw Dr. Dito. Hello po, good afternoon. Ako po si Marie Dasaytong, isa pong distributor ng Pangruhan. Po, sa based on my experience po sa Pamilya Med, ini po ano mga product. Primero po, ako may Ako po si Daisy, sa Daraga Albay. May sakit po ako. At saka yung husband ko, si Quintin, may sakit din pong diabetes. Hindi na siya nakakalakad. I-try po namin yung Amazing Trio ni Doc Tito noong November. Sa awa ng Diyos, nakalakad na po siya. Kaya hanggang ngayon, umiinom pa rin kami ng produktong galing kay Doc Tito. Salamat po sa mahal ng Diyos. So, kayo po nanay, sa mga kaibigan natin, kamag-anak, nakakakilala sa atin, ito po ba ay ini-endorse mo sa kanila na sila ay itry din ang Amazing 3 or Amazing 4 na galing sa Amerika? Okay. Ini-endorse ko po sa mga kaibigan ko at kilala na mag-try din ng Amazing Trio o Amazing 4 para maano ang kanilang karamdaman. Okay, so salamat. Ilang taon na nga pala kayo, nanay? 80 years old na po ako, pati yung husband ko po ay 80 years old din. O, sana maabot natin nanay yung 85, 1995 at 101 para maging milyonaryo at milyonarya kayo ni tatay. Sana po. Kaya nga po, at ipagdasal natin na maaprubahan po ng gobyerno yung panukala sa mga senior citizen na 80 to 95, 25,000 each, then 101 may 1 million. Sana po. Okay, salamat Awa ng nanay. Diyos. God bless and mabuhay po kayo. Thank you po, Doc. Okay, wala po. Ako po si Daisy. Armando Toledo. Presidente kan Pawa Manito Albay. Ang inot po ang mga namatian ko. Purlog ang bitis ko, diabetes ko alang kawon, tapos di ako nagka-basketball. Kunyan po, kang pinunan ko sa pag-take kang ali kay Dr. Bitito na ang dinaraman ni sa kuya na primahon, si Annabel na Toledo. Recommend din sa kuya. Kunya, kapag take ko kang bulong, 2 semana sa nangani. So, magayon so response, Miracle C, Osmega 1, Multi-5 Mega A. Tinaawan ako kimaray na nakapag-basketball na ako ngunyan, nakakakarigos na ako sa dagat. Ang iro-iro ko dito sa harong, supervise ko. Magayon ang tinaw sa kuya na sponsor kan mga vitamins na tapos mga bulong. Ngunyan, pasalamat ako kan niyo sa grupo ninda na nagtaw sa kuya dito nagdara. Salamat kung pig-encourage ko man tabi ka mo. Sana dahil pagtipilan ang buhay ta. Tawon ta ki maray na ano uga naman sa mga bulong. Sa sabayan ta na mati kita kang bulong, sabayan ta sa taas, sa manladyo, kita maray pa. Isa na tabi, salamat po.
Maray na hapon tabi. Ako po si Anthony. Nasyonal na taga Legazpi. Nandito po ako sa opisina ni Doc Joey Bitito sa Amazing Trio. Ako kasi, may sakit kasi akong nagmamaga ang aking paa, pabalik-balik, tapos minsan nanghihina ako. Ngayon, ang mama ko, laging nakikinig sa programa ni Joey Bitito. Sinabihan ako na mag-try daw ako ng gamot ni Joey, mga produkto ni Joey Bitito. Tapos, yun, tinry ko. Sa 2 linggo na nag-take ako, parang nawala talaga yung sakit ko, yung nararamdaman ko, nawala talaga. Kaya, kung gusto nyo, mga kaibigan ko dyan na may mga sakit, punta kayo dito kay Doc Joey, ninyo. Salamat. God bless. Ako si Junior Napoles na taga Albang Puro Federal Albay. Naganda ko dili kidok ta may kamatian ako sa kidney stone. Tapos sinubukan ko ading Miracle Health Corporation ito missing po na-try ko na marayon, nakabulong talaga. Kaya, imbitan ko man kamo na testingin man yung ading produkto sa ading Miracle Health. Saka po, sa kidney, saka yung gallbladder, saka yung daluyan ko ng ihi, yung nakakapitay pa ako ng mga dumigi. Mga 10 days lang na hindi ko sa catheter. After kang pag-try po rin Amazing. Kaya nga na po, nakalumulin ako dito na yung parang tibad kinayo pa ibang natuturan ng mga bato-bato hindi pa naali. Ba't tuloy yan ang mali? Kang rin po, sir, so inot na pag-take ni Amazing po? Mga nasa ng October, siguro mga pizza 3 yata yun ako nagparito. Sabi ko, mag-testing man yun, tangan yung maniwala ka mo. Ako, maray talaga so result sa akin sa ating gulong na yan. Magandang hapon po sa ating mga kababayan. Andito Ken, ang may bahay ni Mr. Roelio Marchan from San Vicente, Castilla, Sorsogon. Nanay Merna Marchan, 70 years old. Ay kukwento po sa atin kung ano po ang nangyari kay Manoy, kay Tatay Roelio Marchan, age 75. Nung siya po ay pumunta dito noong Marso, yes. At ang sabi nga nila ay medyo malubhang karamdaman ni Tatay. Merong prostate, merong pong gallbladder stone, meron pong cyst sa kidney at gustong operahan. Pero sila ay nag-decide po wag operahan dahil nga po 75 years old na si Tatay. Sila po ay uminom Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Ito si Manny uminom. Ang Amazing 4 po, Miracle C, Mega A, Multi-5, Mega 1, all approved by FDA at galing po sa Amerika at ito po ay binansagan na Amazing 4. Nanay Merna, pakikwento mo nga sa ating mga televiewers, kung po tayo titingin, yung pong mga karamdaman ni Tatay, pagpunta ninyo sa amin at anong ginhawa na ibigay kay Tatay the first few weeks back, few days, hanggang sa after 3 months. Sabi mo nga kanina, nagpa-ultrasound, mga test, nag-show na gumaling ng totally si Tatay. Paki-explain po natin sa ating mga kababayan. Ako po si Nanay Merna Marchan, along po ni Roque Marchan. Ang masasabi ko lang po, nung Marso 10, bago kami nagbibigay doon,
Okay, magandang gabi sa ating mga amazing people. Kumusta po kayo? Hopefully nasa mabuting kalagayan at very healthy. Dahil nga po, good health is better than wealth. At tayo naman po ay laging nagpapalakas ng katawan at nag-iisip kung paano makatulong sa ating mga kababayan. Kaya nga po, lagi po kayong umantabay sa aming programa. Sa PBND-CGB, yung po ang aming radio program. At dito naman po sa ating 8B Live, meron din po sa PBND-CGB at meron din po sa Doc Joey Betito page. Kaya lagi po tayong mantabay at yung mga kapamilya natin, kaibigan, kakilala, pakisabihan na sila'y manood kasi po marami silang mapupulot ng magandang balita dito po sa atin. Okay. Ngayon po ay ang daming may sakit. Yung nag-text sa ating isa ay from Pulangi ay nagkaroon na ng catheter. I think si Manoy is 67. Ang problema yung pagpunta dito kasi mahina na. From Pulangi. Kayong mga taga Pulangi natin dyan, binigyan natin ng ano ito? Matakon. Barangay Matakon, Pulangi. Yan, hindi na rin nakakatulog na maayos kasi nga po ihi ng ihi, may prostate problem. At yung kanina naman ay pumunta sa atin 400 plus ang creatinine. Yan, from Santo Domingo, Albay. Kako yan ay kung pupunta ka sa nephrology, sigurado po yan. Most likely, yan. Kailangan na yan na mag-dialysis. Yan. Dito sa atin, meron tayong natulungan 500 plus na napanormal natin yung creatinine with God's grace, di ba? So, yan po, ang daming may sakit po ngayon. Kaya po, amazing for natin talagang it's God's given to us, di ba? Kasi ang dami pong natutulungan ito. Kasi nga po, andyan na lahat ng mga nutrients na kailangan na halos lahat ng katawan natin. Marami pong mga antioxidant, marami pong mga katulad po mga super antioxidant, marami pong vitamin C, marami pong mga ito pong mga immune boosting products. Meron po tayo mga kasi pinagsama-sama po ito na napakarami. Okay, meron pang moringa, may mga very powerful mushrooms, meron pa rin po itong mga herbs, di ba? So it's a combination of almost all na makakatulong sa ating mga cells, sa ating mga organs, sa ating pong immune system. Kaya po, nagtataka tayo, hindi naman po ito synthetic drugs, pero marami pong natutulungan. Kasi nga po, ang ating katawan, sa totoo lang, kailangan ito maraming mga vitamina, minerals na nanggagaling po sa iba't ibang klaseng gulay at iba't ibang klaseng prutas. Kaso po, hindi tayo nakakakain ng maraming gulay, maraming prutas araw-araw. Kaya po yung capsule natin na iniinom, andyan na po, di ba? So, yan po ang kailangan natin. Ngayon, ang sabi natin, baka mahal. Mahal po, magastos ang mga hospital, magastos po matagal na umiinom pa ng gamot, minsan nagkakaroon ng complication sa kidney o sa liver. Yan po ang mahirap, di ba? Mahal din ang mamatay, di ba? Kaya sa akin po, personally, ang inaano ko, yung kalusugan ko, di ba? Kasi pag malusog ka, marami kang magagawa, di ba? Katulad kung malusog, nagkakaroon pa tayo ng other business kasi pag kumita tayo, makakatulong tayo sa kapwa, di ba? Pero kung ikaw ay may marami kang karamdaman, kulang pang pera mo, hindi ka na sarili mo nga, hindi mo matutulungan. Paano ka makakatulong sa iba, di ba? So yan po ang philosophy natin. Kaya unahin po natin na palusugin na maging malusog ang iyong katawan, ang iyong sarili. Diba? Kasi pag malusog ka, you can help your family, you can help your relatives, you can help your friends, you can help others. Diba? So, iyan po ang pinaka-importante. Ngayon, hindi pa huli ang lahat. Hindi pa huli ang lahat. Bukas, Sabado, bukas kami, alas 7 hanggang alas 7 ng gabi para tulungan kayo. Diba?
Sabi ng taga-mata ko na Pulangge, kung pwedeng ordering na lang through online ka, ako pwede. Magpadala ka through ng payment, through GCash, then ipapadala naman namin ang products through GNT or LBC. Di ba? So, ganun na po ngayon. Hindi na kailangan. Kung hindi talaga kayo makapunta, pwede naman po yan. But it will take a few days. Okay? So, ganun po ang proseso natin. Kasi, ang importante, ikaw may pag-asa makainom ng Amazing 4. Miracle C, Mega A, Multi-5, Mega 1. So, yan po 4 na natatanging mga produkto. Di ba? 4 na yan na pag ininom natin, malaki po ang magagawa sa ating katawan. Samahan pa natin ng prayer, samahan natin ng diet, samahan natin a little of exercise, samahan natin ng pag-inom maraming tubig, samahan natin ng pagtulog ng wasto, di ba? Iwasan mo tanggalin mo, iwasan mo ang mga bisyo, di ba? So, positive ang attitude, ay malamang po ay tayo ay maging malusog, maging healthy. Kasi nga po, good health is better than wealth. Diba? So, yan po ang mga sinasabi ko sa inyong maganda dahil nga po ay ang ano natin ay talagang ang katawan natin talaga nangangailangan ng tamang nutrition. Diba? Nutrition ang kailangan, hindi po gamot. Diba? Ang gamot in case of emergency. Yan, maliwanag. Nutrition, di ba? O, ngayon, para tayong pilosopo, halimbawa, may mag-argue sa atin. O, bakit the time of si Methuselah ay umabot na 969? Wala pong gamot noon. 969 ang age niya. Di ba? I think si Adam, basta sila ay 969. Merong sumunod dyan si 950. Pero ngayon, bakit po ang daming gamot? Bakit ngayon maraming namamatay ng 20, 30, 40, 50? Diba? 60. So, what's the logic? Why? Diba? Ako po, hindi ako umiinom ng synthetic drugs. Wala po. Nung na-aksidente lang po ako, nabuhusan ako ng kumukulong mantika dito sa aking paa, na nalapnos talaga. Yun, nakainom ako ng konti. Pero isa lang na pain reliever, takot ako. Kasi takot pa ako. Takot ako alam ko po ang tundag, di ba? Pero ininuman ko na sangkatutak na Amazing 4. I think uminom ako ng 16, 8, 32 ata na kapsula. 24 hanggang 32 capsules a day. Kasi alam ko, kailangan ng katawan. Kaya madali lang ang recovery. Kung without that ay siguro inabot ng several months. Diba? So, iyan po ang patunay na ang kailangan po natin, katawan natin, nutrition. Kasi ginawa tayo ng Panginoon Diyos, ang kailangan, nutrition. Kaso nga lang, kulang tayo sa kaisipan. Inano na tayo ng Western na kailangan po gamot. Meron lang masakit na ulo, gamot. May masakit lang na pag, gamot. Puro gamot. Puro pain reliever. Pag nasubrang kayo ng pain reliever, delikado naman ang kidney, di ba? Paano? So, it's rather prevention than cure. It's rather natural than synthetic, di ba? Synthetic in case of emergency, not on a daily basis. Because ang side effect po ang mahirap. Lalong-lalo na kung pupunta kayo nagpe-personal na umiinom. Kailangan pag uminom kayo ng mga gamot, ay doon kayo na sa espesyalista kasi alam niya po yan. Sa puso, cardiologist kang pumunta, di ba? Pag kidney, nephrologist, sabihin mo, mahal na naman. Mahal ang professional fee. Di baling mahal, sigurado ka naman, most likely. Hindi ka kasi ngayon, ang dami-daming mataas ang creatinine, ang dami-daming dinadialysis, di ba? Kawawa kayo. Mabuti na lang, yung isa pong relative ko,
Talagang nung nagda-dialysis na, talagang grabe na siya, December, oh. Sinubukan yung ating produkto. Ngayon po, 1 year nang umiinom. Yung asawa niya talagang every month. Walang palya yan. Ngayon po, maganda na ang outcome. Nagda-dialysis pa rin. Pero, tumagal ang buhay at may progress. Di ba? Dati 3 times a week and yan. Ngayon, twice na lang. Dati halos, paglakad, hindi na halos. Ngayon po, nakakalakad na medyo maganda na. So, ganun po yan. Sabi niyo, Dok, magastos. Bakit? Madadala mo ba sa hukay mo ang pera mo? Di gastusin mo habang buhay ka para maging healthy ka, humabang buhay at maging happy ka. Hindi mo ginastos, namatay ka naman, saan mo, ano mangyayari sa pera mo? Wala na. Diba? Kaya po, ginagastos ko ang pera ko sa buhay ko, umiinom ako ng mga at kumakain ako ng, ito po ang pagkain ko, marami akong kinakain sa umaga. Tanghali, binabawasan ko na. Sa gabi po, ang kinakain ko na lang po, siomai.